morning mga kapapadyak. Andito tayo, i-unbox ko yung yung cellphone mount ko, camera mount na binili sa Shopee. Yan. Online shop. Papakita ko sa inyo yung binili ko na chest mount. Ayan, tapos attachable siya sa cellphone at saka sa GoPro camera. Ayan. So guys, tingnan kung paano ko i-assemble yung nabili natin camera mount, cellphone mount. Okay. Ito siya mga kapapadyak. Ito yun, nakakabit ko rito sa akin camera. Yan. Para may pang vlog tayo. Yan ang gagamitin na natin. Hirap kasi yung mga nakaraang mga vlog ko, hawak ko lang kaya yung cellphone ko. Hirap kaya mag-bike na yung isang kamay mo nakahawak ng cellphone. Possible tayo na alam na disgrasya. Kaya bumili na ako nito. Buksan natin alright. May palang nahihirapan na ako hawakan to dito. Pairam muna nitong stanchion. Ito guys, ito dito siya. Natin dito. Ito masuk yan. Tapos ito naman para sa cellphone. And then meron din siyang adjustable siya. Sa cellphone naman to may adjust natin yan para magkasya yung cellphone. Dito may extra. Anong pusa ako excuse ka naman. Bubalik na naman. Talaga po si Kote, may extra. Pero nga muna yung cellphone mo. Ikakabit ko rito. Ayan. Ikakabit yung cellphone dito. Just mo lang kung gano'ng kalaki. Uy! Ito ba? Extra ka ng extra Ito na yung chest mount. Sabi ko. Yeah. Ayos, diba?
guys. Ayan. Bigat ah. Cellphone yan. Itsura niya. Vlog tayo. Para pa sa akin. Ayan, na-adjust naman to eh. Diba? Tapos, pag gano'n, pwede lang yung sa yes, walang to. Ganun. Wala. Ganun gawin ko. Tama? Yo! Alright. Mag-video na tayo. Ayos ba? Kuha na natin yung video. Vlog natin. Yan. Ayos na. Wala tayong detective dito. Ganda yung kuha ng video natin pag mag-vlog tayo. Yan. Alright. Okay guys. Sana siguro yung na-share ko yung talaga yung kahit pa paano idea kung paano, kasi pag nakakabit sa bike yung mga camera alog kahit ang may mga nakaraang video alog yung kaya minsan nahawakan ko eto gusto medyo komportable na sa video natin. Okay guys, nagustuhan nyo yung unboxing my camera mount, chest mount. Huwag nyo kalimutan mag-like at share. Yan, subscribe na rin sa channel ko. Thank you guys. Hanggang sa muli, mga kapapadyak.